And Nicole. And for today's video, gagawin namin yung Shopee Back to School Clothing Haul. And as you can see naman guys, ang dami naming chinek out kasi we're celebrating yung Shopee's 4-4 ShopeePay sale. Nalala nyo before gumawa kami ng Back to School Supplies Haul. Supplies. Kasi nga malapit na mag face-to-face. Yes. Naisipan namin na i-share sa inyo yung mga outfit, ideas, or kahit office or back to school. Since kami, wala kami uniform. School-friendly outfit. Super affordable. friendly. And per usual, lahat ng links nito nasa description box. So kung may nagustuhan kayo, i-check out nyo na sila. Yes, and pagka-check out nyo guys, don't forget to use your ShopeePay to enjoy free shipping and send money for free. Ayun yung mga deals natin ngayon for ShopeePay sales. And kaya kung di pa kayo nakapag-try ng ShopeePay guys, mag-ShopeePay na kayo kasi super dali lang talaga niya and sobrang dali niya i-activate. And ang daming benefits na makukuha kapag nag-ShopeePay. Actually kami, ever since nag-ShopeePay, yun na yung ginagamit namin para magbayad ng bills. Tsaka para may free shipping lagi eh. Sobrang fragile yan. Teeth. Ay, siya 1,000 ma'am. Tapos na po yung teeth natin. Ba't ikaw naging cashier? Tagar-up ka lang. Ay, ako ngayon nag-teeth. Okay, this is the first parcel that I have. Tada! It's my back-to-school heels. Talaga? Hindi, parang siya lakas niya maka-school girl. Di ba ganito? Tapos naka-medyas ka. So, size 10. Ayan po siya, ma'am. So, it looks something like this. Super nice neto. I got the size 37. Meron siyang gold detail here. Doll shoes tingnan. Parang kamukha kang doll. Annabelle. Annabelle. Tapos gano'n ka sa school. Ako kasi, nag-heels ako, pero ayoko na maninipis. Kasi baka maputol. Baka maputol, tsaka tumabingi ako. Ito, medyo chunky yung heels niya. Yeah, I just like it. Buy it na sa Shopee. Go! Sige, suotin mo ito sa face-to-face nyo. Oo nga. First day ito suotin mo. Mga classmates ko dyan, tingnan nyo na yung pa ako. Siguro sa second day, kasi absent ako sa first day. Eto guys, nabuksan ko na to pero papakita ko na lang ulit sa inyo. Actually, yung mga clothes, nakabukas na kasi nilaban namin. Naalala mo itong bag na to? Di ba sobrang dami na budol? Ay, oo, naalala ko yan super. Super affordable, like $199 lang siya. Pero I found my new favorite bag. Really? Eto. Pero this one's really nice and for back to school, Kahit sa office pala, if kunyari free day nyo, wala kayong school, wala kayong exam, paper tsaka ballpen lang dala mo, ito na. So, nakahanap ako guys ng bago kong bag na super that's so big. Ganda. Isa yung malagay kasi naka-block out. Ayan siya guys. Dahil naman baga dala dito. Leather siya. And what I like about it is super spaceship. Pakita mo kung gaano ka-space. Sobrang luwag niya. As in, dala namin ito sa Boracay. Siguro nakapag-uwi pa kami ng buhangin. Sobrang space niya. Marami. As in, sobrang laki kasi yung camera namin. Polo. Basta sobrang luwag niya kasi. And then, leather siya. And then, super nice yung strap niya. Okay. Super affordable neto guys. For its price, like, feeling ko it's a steal. Yes. Fashion pieces talaga to for back to school. So, for my top naman, guys, since diba mahilig ako sa mga black, ito nasuot ko na din to. Crop top na black polo. Super nice ito pang office naman to. Pag medyo gusto mo ng formal. Pwede lang ito pang office kung medyo matanda ka na or pag formal lang, ganon. Pero ang ganda niya sa first day. Puro pang first day. Ano ko suot sa first day siguro ng klase namin. Ayun yung mga buttons na super nice na to and more lang. 200 something lang to. Hindi siya cheap tingnan natin. Yes. In fairness naman dito. Nakahanap ako guys ng best affordable trousers sa Shopee kasi sobrang dami nagbebenta sa Shopee, diba? So since gustong-gusto ko yung quality neto guys, bumili ako ng black black and white. Black and white. Kasi guys, ang ganda talaga. And hindi siya bitin sa akin. Stretchable. Yes, I got the size large guys. And yung waist ko is 24-25 and then height ko is 5'5". Pero sobrang sakto ng length nito sa akin. As in, nakahanap ako ng trousers na sakto lang talaga sa height ko guys. Yung sa white naman, medyo see-through siya. So need nyo... Kasi white naman. Oo, need nyo siya talaga cycling. Pero kung gusto nyo maging sure na lang, go yung for black one. And maraming beses mo naman itong mga gamit and different outfits. Speaking of trouser, meron din ako dito, Parang yung gano'n meron ako trouser
trouser, pero this one is parang medyo flowy siya. Ayan, labanan ng trousers! Ito naman, yung ano niya, parang medyo flowy yung design niya. Oo nga, wide cut eh, wide. Ito kasi leg. straight eh. Ito wide, guys. And yung tail niya parang medyo madulas. Ito kasi parang makapal ng konti ito. Ito medyo manipis. Pero hindi naman see-through. Yung parang perfect lang siya for everyday lang talaga. So, ito naman yung akin. Bilang best ko nito sinuot and marami nagtatanong sa inyo. Saktong-tako siya siyang waist ko. Hindi ko na kailangan mag-belt. As in, body hugging. Inahag niya yung body ko. Ito naman, if mainit sa school nyo, pasok to sa dress code. Yes, pasok po yan sa dress code. Ayon po sa guard. Ako po kasing guard na naka-check-in. Guard, pwede ba to sa school? Pwede basta hanggang ilalim ng tuhod. Depende sa guard kung bad trip sila. I got itong Bermuda short. Who made me buy it? Princess Torres made me buy it. Okay, yeah. I got the black one. Yeah, super nice Meron din nito. silang denim, guys. Pero yun nga, what I like about it is hindi siya restricting. Hindi siya fitted. Hindi ka uncomfortable pag umupo. Comfortable siya suotin. The quality is so nice talaga. Yeah, Zara overrun daw to, guys. Siguro ang hindi ko lang gusto sa kanila is yung ganito. Kasi nag-fade siya. Yung logo ng Zara. Usually naman kasi ako oversized. So, hindi naman siya nakikita. Pero ayan. It's a good pieces talaga. Dami. Good piece talaga siya ng fashion. Ito, marami nagtatanong sa inyo kung saan ko binibili yung black na crop top ko. Kasi feel ko pag sa school, kunyari medyo mainit lang na ngayon summer, naka-top lang ako talaga. Yes. Talaga. Anyway, ito lang, black crop top lang siya. Super basic. It's a rib top. Ilang beses ko na to suot pero hindi pa rin siya kumukupas. Super basic nito. Perfect din sa mga pang-office kung gusto mo medyo casual looking. School, patungan mo ng denim jacket, you're good to go. I think this is my favorite item na. Oh. Ta-da! So nice. As in, parang mga galing sa Korea. Yeah, parang Korean brand, no? It's a corduroy shorts. And again, hindi din siya fitted. Parang Bermuda shorts, pero it's very flowy. Super comfortable siya suotin, guys. Hindi siya mabigat, kaya okay lang siya kahit mainit. Excuse me po. Kung nakikita nyo lang talaga yung quality nito, guys, as in. Pero meron din silang brown and bala ko siya i-check out ngayong 4-4 kasi nga, ang ganda talaga. Yeah. And ito yung ShopeePay, ha? Yeah, I will use my Shopee. Okay, you should. Super love talaga the quality and everything. It's perfect. Perfect. And sakto sa waist. Di ko kailangan belt. Parang nga nakasin siya. Pero stretchable naman siya, guys. If I feel like gusto ko malamig naman sa school. Kaya malamig yung pagkakataon sa school. Ganun. Siyempre, kailangan ko bumili ng sweater, di ba? And I found this on Shopee. It's super nice. It's color brown. It's my favorite color. And look at the print. Nagbago na ulit favorite color Lahat mo? ng kulay favorite ko. And guys, ang ganda ng print niya. And super nice nito. Manipis nga siya. Hindi siya sobrang kapal. Hindi siya mabigat, guys. So, super nice. As in, kung naghahanap kayo talaga nito. Aray ko, ate. Sorry. Kasi yan dito, ate. Demonstrate namin. Oh, di ba, guys? Nagkasya siya dito. Pwede nyo palagyan ng ballpen, Wallet. Ganun. Kung wala naman kayo ibang dadalhin. So, ito na ang bilhin nyo. Wag na to. Beno, dito parang napaglagay kayo. Next item is itong suot ko ngayon. Actually, it's a dress talaga. Meron siyang belt kapag binili nyo. Ginagamit ko siya as polo. And may shape kasi siya. Pag sinuot mo, parang nakaganon ka. Oh, Ang yeah. ganda. Ito siya, guys. Ito yung sinuot ko nung Halloween. Yeah. Tapos mag-high boots kayo sa fashion school nyo. If you guys don't know, super hilig ko sa mga black, diba? And ang dami nagtatanong sa inyo kung saan ko nabibili yung black na polo ko lagi kong sinusuot. Ito yung nakita ko sa Shopee na super mura lang. 200 pesos lang siya. Yung sinuot ko sa IKEA nun. Oversized to. And meron available din siya in beige. Pero syempre black yung kinuha ko. Ayan, no? Black na long sleeves sa polo. Maganda yung tela niya, in fairness, ha? Hindi siya manipis. Pero magaan lang din yung tela niya. And yeah, marami kasi nagtatanong sa inyo eh. Pero sa Shopee ko kasi nabili, guys. Black polo, very staple, and maraming beses mo siyang nasuot. Ako siguro mga 101 na kung suot ko to. Okay, this one. This is for my face-to-face talaga. Oh, really? Tingnan ko Is ba? that a blazer? Yeah. 900 to, guys, ha? Pero kasi, Mura na yun. dami nang nakikita kong blazer sa Shopee. Ito yung makapal yung quality. Ito talaga yung blazer talaga. Kasi may mga blazer na parang jacket lang. This is so nice. I like this. Meron siyang shoulder pads. Sa dami na nagbebenta sa Shopee, ito yung nakita kong maraming good reviews. So, yeah, I can't wait to wear this at F2F. May ibang color pa yan. Yeah, I think may white na ito eh.
Yeah, parang magdo-doctor naman kung nag-wait ako. Okay, so I'll open na yung mga ibang items pa na binili ko. Hulaan mo kung ano to. Phone cases, kasi syempre, di ba? Mura lang to, mga 80 pesos lang to. Ayan o siya. Ate, look. Ay, ang ganda. Perfect nga siya for office din eh. Kung formal, school, ganun. So, ito yung una kong binili na phone case. Black and white lang siya na checkered. Ayan, super nice ang quality nito. I also got itong clear naman na case din. Ayan, kung nakikita nyo. 60 pesos lang to. Murang-mura. Bili na kayo sa akin, no? Last case na binili ko, same siya ng texture dito na parang may pagka-rib. Parang rib eh, oh. Ganyan siya. Ang ganda ng kulay nito, guys. Tsaka may flowers siya. Ang cute. Lagay ko na nga ngayon. Sige, mag-open ka. Ako na nga isa, kasi ang dumi na nito. Uy, kakabili ko lang yung gagamitin. Guys, ito yung napili ko na maganda din. Leather case siya, pero since white nga and madumi pag... Pero may brown yun eh. Pero maganda yung quality. Yun nga, that pala brown din yung binili ko. Tapos yung white kapag aalis lang, ganun. Okay, this is my next item from Watsons. If hindi nyo guys alam, may Watsons mga Shopee Mall na guys. Kung ayaw nyo lumabas sa Shopee. True. Actually, ako lagi na lang ako talaga bumibili sa Shopee Mall. Nakakatamad lumabas minsan. Tada! Oh! Sobrang hilig ko kasi talaga sa mga lip balms. As in, nagko-collect ako. I got a new one. Ito, sa TikTok, nakita ko to. Maganda daw to kasi it's like yung Carmex ko na lip balm. Pero, ayun ba? Pero may tint siya. So, hindi ko na kailangan mag... Tinted lip balm. Can you try it? Ay! Ay, may tint. Ay, ang ganda ng shade niya. Parang lips ko lang, no? My lips are better. Kasi my lips but the best. Yes. Ang ganda. Parang natural lang siya. So, perfect to sa school. Kasi moisturized ka na, hindi ka na double layer pa. Yeah, true. Wala mo kung ano to. Ba't lagi ka na nagpapaula? Buksan mo na lang. Yes, you open it first. Yeah. Okay, we can open it. Ano to, te? Ang weird niya hawakan. It's a ceramic. Kasi kakagawa lang niya. Ay, di ba siya dry? I mean, it's... Kakagalan lang nila. Hindi naman. Hindi lang siya naka-set pa. Cut lang. Oo, lagayan lang ng kung ano-ano. I got the white and black marble, but available to sa mga pastel. At least minimal siya tingnan. Yeah, kasi for my room kasi to. Aminin mo, ang ganda niya, guys. Oh. Okay, here's my next item, ate. Okay, what's your next item? I know that. I was about to buy din. Lagi ka na nagbibili mo. Kasi alam niyo ba, guys, ang dami ko nasa cart ko. Ang dami ko nasa wishes. Hindi kasi siya naglilinis ng cart. Brush cleaner. Wow. And kasama to? Yeah, kasi pag maglilinis ka ng brush, you need to put the soap and then you swirl. Oh. Kung nag-eyeshadow ka, tapos kailangan magpalit ng kulay, you use the back. Oh, really? And mawawala na yung pigment ng eyeshadow. Buti na lang maliit lang para madadala ko din siya pag nagtatravel. Ay, oo, tama. Okay, since may nag-request kasi na bumili daw ako ng mga eyeshadow, TikTok made me buy it. Tada! Eyeshadow palette. Hindi ko alam kung anong mga brand to, pero usong-uso to sa TikTok, guys. Shimmer siyang kasama. And guess how much it is? It's only 10 pesos. Di naman. Mga 60 pesos. And I got the brown and the pinkish one because I love pink. Yeah, maganda din to, yung brown. And I got myself itong baby pink lang na blush na sobrang mura. It's like a Barbie lang. shade. It's like 30 pesos lang. Oh my gosh. Okay, next, guys. It's a back-to-school supply. Diba uso-uso ang checkered ngayon? It's a pencil case or makeup bag. So that's your pencil case. Should we do a Shopee back-to-school supplies What's in haul? my backpack? Pencil case na knitted. Available to in different colors, but I chose the green one. Very aesthetic kasi siya. Okay, next item. Oh, this is yours, yeah. It's a pink shirt. So it's a Zara top na crop top na pink. Perfect for school din. Pasok siya sa terms and conditions. Yes, siya below 18 years old. Mahaba yung sleeves niya, yung parang ganito. Meron akong gantong crop top eh. And I chose the color pink because I love pink. So, yeah, it looks something like this lang. So, guys, ayun na po lahat ng mga napamili namin sa Shopee. Check out nyo lahat ngayong 4/4 ShopeePay sale. Also, meron kaming giveaway again. 10 lucky winners makakuha ng 1,000 ShopeePay credit. So, kung ako sa inyo, check nyo yung description para sa mga mechanics. Salamat, Shopee, for sponsoring this video. Happy 4/4, everyone. Happy 4/4. So, that's it for this video, guys. Happy New Year. I hope you guys like it. If you guys did, please give a thumbs up and subscribe to our channel for more videos and click the bell button beside to be notified every time we upload a new video. Also, subscribe to our channel for more videos and click here to subscribe. I will see you guys next time. Bye! Feeling fine, cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taking, baby.